Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good and rainy day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan natin ang iba't ibang patok at trending na topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. And syempre, inaanyayahan po namin kayo. We encourage you to follow, mag-subscribe ho kayo at mag-like sa aming mga social media platforms. Nabanggit ka na ho kaninang isa sa aming Facebook pages na CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong isa pa. Ito po ay ang CLTV 36 News. Sa Instagram naman po, CLTV36 Official ang ating Instagram account o IG account. Para naman po mabasa nyo ang aming mga tweets. Ang aming pong Twitter handle ay CLTV36. Sa mga nais pong makapanood sa mga nagdaang programa at episodes and latest uploads ng CLTV36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type nyo lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And meron din ho kaming TikTok na at CLTV 36. Today is July 14, 2023, araw po ng Biyernes. Rainy Friday po tayo ngayon dito sa ating probinsya and sa iba't ibang lugar din, no? Sa ating bansa dahil meron pong bagyo na nakakaapekto po ngayon sa selected locations, no? Talaga English, no? Dapat English. Si Bagyong Dodong po ay nasa may bahagi po ng Cagayan area based po sa weather report ng Pag-asa kaninang 11 a.m. At ito po ang naging dahilan ng mga pag-uulan sa bandang hilaga ng ating bansa. Pero dito ho sa may Central Luzon, ang southwest monsoon po ang nagdadala ng pag-ulan dito dahil hinahatak po ito ng Bagyong Dodong. So mag-antabay lamang po sa iba pang mga anunsyo ng ating mga ahensya ng gobyerno hinggil sa bagyo. And siyempre maghahanda ho tayo and siyempre magdala ng payong, mga panangga sa pag-ulan. And be ready po kung kinakailangan kayo lumikas kung talagang napakalakas ng ulan sa inyong lugar. Talagang imagine niyo magdamag ang naging pag-ulan na dulot nga ng hanging habagat. Samantala, ito na ho ang mga komento nyo sa ating topic question of the week. Last day na ito. Nung manambot kang loto, na anong gawan mo keng premyo?
Sabi na pong Thelma Deyang, papagawan kong mansyon ang mga kapatid ko. Papagawan ko ng mansyon ng mga kapatid ko. Tapos punta ko ng New Zealand, doon ako titira. Alam ko sa New Zealand, nandoon ng mga cows, no? Na gumagawa sa gatas ng angkor. Tama ba yun? Nasa dodo ng cow. So sana'y manalo nga kayo, Ma'am Thelma, ha? Si Morena Dukut Lugto, mumuna pasalamat ko kay Lord. Then kay bisitas mi king baryo ating simbahan ng parokya mi. Sasawap ka rin mga kailangan, kay pabanggiting lagyo ko. Tsaka ako, so pandeng kapatid ko, dinan ko na rin kapatid ko at kamag-anak, lalo na din sinawap kaya kami alang adwang kapalit, king panahon na mga kailangan kami. I-secured ko yung kinabukasan ng pamilya ko, lalo na yung kinabukasan dareng anak ko. Wow, napakaganda po niya, no? Talagang si Ma'am Morena tutulong sa kanilang simbahan muna, di ba? And talaga namang sana nga ay manalo kayo dahil palagay ko marami kayo matutulungan. Si Arlene Samian Malyari, syempre pasalamat kang ginuta mo. Simple mo yung gawa ng BSU. Financially stable ka rin pamilya ko, banta masanting future. Manablas ka rin kaluguran na panay at sulele ako, kasakitan naman at kaganhawaan. Mamayad utang, ganda nun. At syempre, manyawop ka rin mangailangan. Talagang very, very inspiring po ang inyong gagawin ha kung sakasakaling mananalo kayo ng loto. Sana lahat tayo manalo ng loto. Bago po tayo magtuloy sa ating kwentuhan, nais ko po munang batiin ng happy birthday. Si Engineer Kim Magaro, happy birthday po sa inyo, Engineer Kim. Talagang feeling ko, ipapasaran nyo ang McDonald's, Jollibee, ha? Ang Balea Kapampangan dahil syempre magpapakain kayo sa mga kasamahan nyo dito sa CLTV 36. Wishing you good health at maraming blessings, Engineer Kim. At mabuhay ka't mag-birthday hanggang gusto mo. Sa ating pong kwentuhan, talaga namang nagkakataon itong ating mga usapan kahapon na nung isang araw talaga namang mga fit na fit ang ating mga bisita. Pero ngayon, being fit is a personal journey basta magkaroon lamang ng consistency at dedication sa pag-ehersisyo. Ang isa nating kabalin, Life Fitspiration ang kanyang hatid dahil sa kanyang mga content sa social media na siguradong makatutulong para simulan ang inyong fitness journey. Ngayong araw, makakasama natin ang ating ka-Life Fit na si Denmark De Solo upang magbahagi ng ilang tips at advice upang magkaroon ng healthy lifestyle. Welcome sa topic, Sir Denmark. Kamusta po kayo? Hello po mga ka-Lifefit. Kamusta po sa mga viewers and listeners po sa CLTV 36. Isang magandang maulang araw po sa ating lahat. Alright. Sir Denmark, katulad po ng ating mga bisita, bibigyan ko ho kayo ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shoutout, batiin lahat ng gusto nyong batiin. Kapamilya, mahal sa buhay, mga kaibigan, followers, subscribers, girlfriends, boyfriends. And sana wala kayong makalimutan na Sir Denmark dahil baka may makapanood sa inyo sa TV, sabihin ba't di mo naman ako sinoutout Denmark nung mapanood kita sa TV? Go ahead po, sana wala kayong makalimutan. Yes po. Hi po sa happy 10,000 subscribers po sa Lifefit 40 channel. Thank you po sa support and sa pag-follow and sa pag-subscribe sa channel po natin. I would like to say hi to my wife, Juby Ann Paras of Paras Catering and Events. Salamat sa never-ending support sa akin and sa mga pag-shoot ko, sa pag-vlog ko. Without you, I could have never have done this. And to my family, kay mama, kay papa, kay Denver, kay Chino, sa mga anak ko, si Lantis, si Lian, si Matthew, and si Kirsten. Hello! O, di ba? Hindi lang isa, kundi 4 na ang anak ni Sir Denmark. Hindi halata. Di ba? And sa mga hindi ho nabanggit ni Sir Denmark, wag ho kayong mag-alala dahil nasa puso't isipan pa rin kayo ni Sir Denmark. Pero sa
para catering services, ha? Baka naman, nako. Pero totoo, masarap yung luto ng para catering services. Upang lalo po nating makilala ang ating bisita. Sir Denmark, ano ho bang pinagkakabalahan nyo ngayon? Bali, right now, my wife and I, hinahandle ho namin yung catering and events company namin, which is Paras Catering and Events. And also, I'm doing vlogging for my channel. And I'm also handling my own photo video production outfit, Lightfit 40 Productions. So, maraming multitasking involved, Sir Jody. Mark, pero feeling ko bago kayo napunta sa kung ano man ang ginagawa niyo ngayon, napakarami rin. Meron muna kayong pagsisimula. Paano ho muna nagsimula si Sir Denmark? Siya ba ay napasok sa corporate world? Siya ba ay naging muna? Ganito, ganyan. Paano ho ba kayo nagsimula, Sir Denmark? Bali, actually matagal na to eh. Year 2002, doon ako nag-start. I entered the corporate world, so nag-management training muna ako. Tapos, slowly but surely over the years, naka-capture naman ako ng mas matataas na position until such time na naging senior manager na ako for several multinational and local companies. So, buong Pilipinas na yung hinahawakan ko, mga store networks, and yun, medyo malaki na yung responsibility ko at that time. So, more than 15 years din akong nasa corporate world eh. After ko mag-graduate, talagang dun na focus ang time ko and efforts ko until such time na nagkaroon na ng opportunity to make a big leap, to move out of my comfort zone and finally help out with my wife in the family business. So totally new experience kasi sanay ako handling staff and handling store operations nationwide, tapos bigla naging entrepreneur. So malaking adjustment pero very fulfilling kasi right at the moment yung katulong ko yung wife ko and kaming dalawa yung nag-handle ng family business na minana niya sa father niya kay late Tatang June Paras. Sir Denmark, pero ano ba yung parang masasabi mo na nag-influence or parang naging masasabi mong nagtulak sa'yo na from corporate world gawin yung ginagawa mo na ngayon? Kasi minsan matinding desisyon yan eh. Diba? Yes. Nasa comfort zone ka, tapos medyo okay naman din ang kabuhayan, pero kapag lumalabas ka na sa comfort zone, ano ba yung parang naging this is it, na decision nag-lead sa iyo ngayon? Yeah. Well, at the end of the day kasi you work for your family eh. Sila yung talaga magiging ultimate beneficiaries ng lahat ng efforts mo eh. So, might as well, tumatanda na rin ako, I'm 42 right now, so parang I don't want to spend the rest of my years far away from my family. I want to see my children grow up, and I want to be with my wife. So, it's a perfect opportunity to spend your middle age years eh. Kasi nga, nagkaroon ka na ng experience sa corporate world, so it's a new chapter going into your 40s and being with your family, kasi at the end of the day, family mo naman talaga ang main reason mo why you're doing your livelihood eh. And Sir Denmark, sa totoo lang, hindi naman ho kayo mukhang 42. Mukha ko kayong 24. And then, yun na nga, the rest is history. Si Sir Denmark po ngayon ay nagpo-promote ng healthy lifestyle at gumagawa po siya ng iba't ibang content upang siyempre ma-inspire po ang ating mga kababayan na subukan ang ganitong klase ng pamumuhay. Paano ba siya nagsimula dito? Yan pong aming pag-uusapan sa pagbabalik po ng programang Topic.
Kayo'y nakatutok pa rin sa ating programang Topic. And ito na ho ang last batch ng mga komento nyo sa ating Topic Question of the Week. Nung manyambot kang loto, nanunggawan mo King Premyo. Sabi na pong Zoyla Amita, nung ako manita kunan kay paing penyambot ko, siyempre, basic, kunan niya pa talaga. Siyempre, una ko lapading dinandeng pamilya at kamag-anak ko at mag-share ko karing mga kailangan. Baski may nyambot ko, magobra ko pa rin. And feeling ko kung nino man ng manyambot, loto, siguro, napanyab yan. Feeling ko napanyab yan. Siyempre, so, kasi nambot ko loto, amuwari, di may-ari nakabalat, may gisano rin panyambot mo, Inansi L. Lumba, simple lang naman, i-enjoy ang buhay at bigyan ko lahat ng mga mahal ko sa buhay. Para hindi lang akong gumandang buhay, kundi lahat kami. Mas masarap ang pakiramdam kung lahat kayo maayos ang buhay. Yun lang, hindi ako tumataya sa loto. O diba, ang napakaganda ng ating topic question of the week? Kahit hindi sila tumataya sa loto, sumasagot sila at nagko-comment rito. Saan ho kayo tumataya? Ha? Si Choi Green, ibiyahongan kang makuha pinaman. Iimamo na, ing bala kanita nung nanunggawa na, king papremyo. Salamat kaya kayong pamakibat, kaya katamong topic question of the week. Tanungin naman po natin ang ating bisita kung ano kaya ang kanyang gagawin, no? At ano kaya ang kanyang sagot sa ating topic question of the week, Sir Denmark? Yes. Oo. Tanungin nung manyambot kang loto, nanunggawan mo King Premyo? Siguro, Ali, magkay ko, mag-invest ko karing gabon. Sali kong gabon karing retang mura per square meter. Kasi buri ko sana nangyayanagan ng anak ko at ilang ama ng gabon. Kaya mo rin. Sali ko rin gabon na pamisali kaya rin later on. Kasi as you well know, di ba, ing land, magtas yung kaya niyan, ing value niyan. So, by the time na sali kaya ba siguro after 20 years, after 15 years, matas na yung ulit yung kaya na nita, yung land, yung presyo na. So, it's a good way of investing your money, and hindi lang basta-basta sa bangko na pupunta. Mapapalago mo talaga siya ng more efficient. Okay, Sir Denmark, basta kung sakaling manalo ka, huwag mo kong kalimutang balatuhan muna. Baka bago ka bumili ng mga lote. Inisip ko kasing, nung sali ka kasing gabon, isipan ko na nung gabon ng salwan mo, itang ako kanandan truck. Kay Megaday, kitang makanyan, aliwa pa rin gabon ng manuana. Pero Sir Denmark, syempre, nung nag-transition ka na medyo at first, I think, paano ba, nahirapan ba muna doon sa pag-transition mo sa kung ano ka ngayon? Siyempre, you are a content creator and then nag-handle ka ng catering services and you have also a photo-video company as well. Paano ba yung transition dito? Nahirapan ba, Sir Denmark? Yes, actually, wala namang madali sa buhay, ano. Yung talagang mga ginugusto mo talaga, yun yung talagang persevere mo eh. And it's definitely a huge adjustment. Pero kung gusto mo kasing magkaroon ng magandang change sa buhay natin, 'di ba? We have to try things na hindi pa natin nagagawa before, 'di ba? So, if we stay in our comfort zone, we may never grow, or we may never experience the things that are in store for us. So, kung hindi ako lumabas sa corporate world, while I am thankful and grateful for
all of the people I met there, all the lessons I learned while being, in the corporate world as a senior manager, dala-dala ko yun baon-baon ko yun. Nung lumipat na ako, being an entrepreneur and a businessman, ngayon ko na-apply yung mga natutunan ko prior. So, walang madali pero as you go along your journey, yung mga lessons na yun are the ones that make you strong and resilient in the situations na nahihirapan ka, na gusto mo sumuko. Pero then again, babalik at babalikan mo pa rin yung reason bakit ka ba lumipat in the first place and then that's my family. Sir Denmark, alam ko parang ngayon ini-espouse mo na, isinusulong mo ang healthy lifestyle. Paano ba ito naipanganak? Bakit ito ang naisipan mo na maging advocacy ngayon? Yes, kasi nga, like what I said, I'm 42 right now, di ba? And a lot of people are asking me na, yun nga, parang like what you observed na hindi nga sinasabi nila na I don't look 40 yun nga daw. Pero kasi you have to you have to have a purpose in life na yun yung magdadrive sa'yo na kung ano yung mga gagawin mo, kung ano yung mga magiging decisions mo. It all revolves on that purpose. And yung I feel na yung advocacy ko na we need to live life to the fullest, 'di ba? And how can we live life to the fullest kung may sakit tayo or kung meron tayong injuries or kung meron tayong iniindang mga sakit here and there, 'di ba? So the only way we could go around that is to really start exercising, eating healthy and practically living a healthy lifestyle. A lot of us kasi get into na matanda na ako, hindi na ako pwede mag-exercise or I'm too old for that. Actually, I know a lot of life inspirations out there na they're defying their age. Kung kahit nasa middle ages na sila, they're still able to accomplish and do things that young people normally can do. So, in order to enjoy life and really live life to the fullest, we need to really value our health. Dahil sabi nga, kahit cliche na to, health is wealth, di ba? Medyo gas-gas na yung line na yon. Pero it still holds very true up to this time. Kahit gas-gas na yon, it still holds timely significance for everyone. Okay. Sir Denmark, and I think naita-translate ngayon, no? Itong sinusulong mong healthy lifestyle sa mga ginagawa mong content. And saan ba makikita yung mga content mo at anong laman ng mga content? Ito ba yung mga exercise? Ito ba yung mga words of encouragement, Sir Denmark? Mm-hmm. Well, yung content ko really is it's not really that complicated. It's really straight to the point. Yung mga best practices, yung mga tips and advices regarding nutrition, regarding workout. So, meron yun sa mga videos ko. I also interview people who can also inspire others, like yung mga celebrities na hindi nila na-realize na kahit sila they're living the healthy lifestyle, like JC Santos who is a father of a beautiful young girl. Tapos si Sir Allen Dizon, a multi-awarded actor, pero kahit busy siya sa schedule niya sa mga shoots niya, he still finds time to be healthy and spend that quality time with his children. So hindi parang kung sila nagagawa nila yon, mga artista na sila, 'di ba? And what more tayo na we have the time, we have the means, 'di ba? So fitness is really for everyone. It's not limited to certain persons, 'di ba? Anyone can enjoy the benefits of living a healthy lifestyle. It's just getting that decision to start and don't hindi mag-delay kumaga. Fitness is for everyone. Kung if you want to be fit, then go out there and move. Okay. Pero siyempre alam nyo kasi Sir Denmark, no, minsan yung mga kababayan natin kasi yan exercise kasi yan puro puro buhat, puro gym. Pero it's more than it's more than going to the gym, no? It's more than the exercise ba? Meron din bang side of nutrition,
meron ding side of parang drive din, no? Parang meron ding of course sa may mental health yung pagsusulong ng being fit in this age of ano natin na 40 and above. Yes. Actually, a lot of people, they kind of parang mistake the concept of being fit na, ay, para lang sa mga ano yan, para lang sa mga nagko-contest yan, para lang naman sa mga basbata yan. Actually, being fit is for any age. And it's not limited to working out in the gym. You can actually run. You can actually do jump ropes. You can walk. You can jog. As long as your body is moving and not staying in one place, like sitting o kaya all day nanonood ng Netflix or couch potato ka lang, as long as the body is moving, it's still an exercise. It's still considered an exercise kasi our bodies were meant to move and not just stay put. So the moment that you're using your body to always move, and that's some level of exercise then. And if you do it consistently, studies show na kahit minimal movements lang on a consistent basis, may effect yun long term sa mga katawan natin as we grow older. So let's not underestimate the power of moving around. Yung tipong magigising ka lang ng umaga, you take a 5-minute walk outside. That's a huge thing na magbe-benefit ka na nun along the way. So a lot of people, I just want to emphasize din na yung concept ng, kasi social media also has this parang this parang image of a fit person na kailangan nito may abs siya, kailangan siya yung muscles niya talaga nakikita. Well, actually being fit and healthy doesn't require you to have bulging muscles eh. As long as you're functional with your movements, your movements are not impeded by lingering injuries and you are able to do the things you want to do na bubuhatin mo yung anak mo, o kaya kung lolo ka, kaya mong kargahin yung mga apo nyo, di ba? You can walk with your children, di ba? Yung mga ganong simple things that you're able to do dahil you're fit, di ba? That's living life. That's living a healthy, fulfilled life, Sir Jody. And I think, alam niyo po, si Sir Denmark kasi siya ay kuya ng aking kaibigan na si Professor John Denver De Solo. So, nakikita ko hutong si Sir Denmark noon. Payat lang yan si Sir Denmark. Yes. And alam ko, there was one time na siya ay medyo katulad ko ring mahilig sa extra rice at sa, siyempre, Kapampangan, masarap kumain. Pero he decided to be a fitspiration, magsulong ng healthy lifestyle. And Sir Denmark, as a last message sa ating mga viewers, siyempre marami ang, nasasabi mo lang yan kasi may means ka, may pambayad ka, may pera ka, ganyan. Or kami, lang kami, ganito lang naman kami, gusto rin namin yan, kaya lang hindi kami sikat, wala kaming kakayanan. Ano ang gusto mong sabihin dun sa mga kababayan natin na gustong gawin ito, pero parang sinasabing mayroong mga pagsubok or mga challenges sa kanilang buhay, kaya hindi na nila ito naisasagawa, itong pagkakaroon ng healthy lifestyle? Yes. Actually, magandang no? Good question kasi this is gonna be a prelude to a documentary that I'm gonna shoot. It's specifically about that, yung fitness challenges for persons. Kasi nga, akala nila, pag sinabing going to the gym or being fit, it's limited to a few number of people. Whereas in fact, I'm really advocating na fitness is for everyone, regardless of ethnicity, regardless of stature, of livelihood means, diba? Of gender. It's really for everyone. It's just a personal decision that, okay, I want to live healthy, then I'm gonna do something about it. Whether it's about exercise, it's about eating right, diba? And or a combination of both both aspects. One should not be hindi tayo dapat limited sa ito lang ang nakakaya ko o kaya hindi ko kakayain bilhin ng mga ganyang mga ganyang mamahaling na
organic food, or hindi ko afford na kaya mag meal prep, di ba? So there are a lot of creative and innovative ways on how we can reach our goals in nutrition and working out without really spending so much. Ako nga nung pandemic, as you well know, 'di ba, nagsara lahat ng mga gym nung pandemic, and wala akong means to work out. So I resorted to body weight exercises, and I used improvised equipment para lang makapag-workout, kasi I really wanted to ayoko mapabayaan yung condition ko noon. So I used water gallons, I used LPG tanks, 'di ba? Bilang mga barbell. So you just have to be unang-una dapat nandoon yung drive na you have to decide for yourself na okay, I'm gonna try to live fit and live a healthy life. All the other challenges will come along the way, and you just have to you just have to have that drive. And also a good tip, also surround yourself with like-minded people, because I was so fortunate enough to be with a circle of people who share the same passion as me, diba? So maganda rin yun na you have other people supporting you and give you moral support. So I just want to shout out my wife, Miss Jovian Paras, kasi she's been there for me since day one. Since I came back from my surgery, and yun nga, I decided to go back lifting and do training. Maganda yung work. It's indispensable yung support na binibigay ng partner nyo or ng circle of friends nyo to reach your own personal goal of being healthy. Okay. Sir Denmark, saan ka kaya pwedeng ma-access ang ating mga viewers? Meron ka bang Facebook page? Ano ba yung ating YouTube channel na pwedeng mapanood ang iyong mga social media content? Yes, sa mga ka-LifeFit natin out there, you can reach me at our YouTube channel, LifeFit40. Ayan po, nasa t-shirt na, nasa merchandise. LifeFit40 for YouTube, and also Facebook, same name din, LifeFit40. So, yan, you can message me there. You can, kung meron kayong question or inquiry on how to start, kasi yan ang mahirap how to start. Yan ang biggest hurdle for any person that wants to live a healthy lifestyle. I'm so happy na along the way, 3 years na yung channel ko, I am able to help other people to start on their own journeys, and just knowing that na I can make a difference sa buhay nila, that alone is really such a fulfillment for what I'm doing right now. And like what I said kanina, yung purpose. There's purpose on this. Sir Denmark, thank you very much po sa inyong oras. Yes, Para po. sa ating programang topic, sana'y patuloy ho kayong mag-inspirasyon sa ating mga kababayan na hindi pa huling lahat upang maging inspiration sa iba, absolutely. at upang Yes. masimulan ang kanilang journey sa isang healthy lifestyle. Yes. At po. syempre, maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang topic. Umabot po tayo sa 563 episodes. Maraming salamat po sa lahat ng tumangkilik sa ating programa. And syempre, tumutok lamang po kayo sa CLTV 36 para sa ating mga bagong programa na dapat nyong abangan. Syempre, sa oras nating ito, merong mga may bagong programa tayo dito na dapat nyo ring panoorin. At syempre, marami kayong matututunan dito katulad na naging usapan natin dito sa topic. And patuloy po ninyong suportahan ang inyong istasyong CLTV 36. Muli, maraming salamat po sa inyo mga katapik. And sa aking anak na si Harper Arbela at wife si Patricia, kalaguranda kayo sa ngalan po ng buong puwersa sa lahat ng bumubuo ng inyong programang topic. Nagpapasalamat po muli kami sa inyo sa inyong pagtutok sa ating programa tuwing tanghalian. Ako po si Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalen. Happy weekend.